Whew. Kalilinis ko lang ng ICB. Tingnan natin kung ganun pa rin ang idle problem niya. Wow! This is the first time. Wow! Grabe. First time to ng nag-normal sa cold start. Hindi ko pa to pinapatakbo simula kagabi. First time to nag-normal. Ano yan, kapag nung hindi ko pa nalilinis yun, o nung hindi ko pa ibinabalik yung dati nakakabit na ICB sa kanya, halos mamatayan sa cold start. Talagang bagsak yan sa kalahati. Kalog-kalog yung makina niya, halos mamatay. Ayun, smooth. Amazing. Tingnan natin kung kung hindi, kasi lahat napaltang ko na yun, map board, yung map sensor napacheck ko na, nilinis ko na rin yung WD-40 saka carb cleaner din, hanggang pinagsiritan ko talaga. Tapos yung throttle body hindi ko makalas, pinasirita ko yung loob, dun lang kinuskus ko yung dukot lang, tinukot ko yung throttle body. Ang inisip ko, pag hindi gumana tong ICB at sirap at pangit pa rin yung idle niya, yung throttle body niya talaga kailangan kalasin para linisan, para yung issue sa rough idle, cold start. Yung sa aircon, maya ako bubuhayin yung aircon, titingnan ko kung ang idle ay talagang babagsak. Pag maya ako buhayin yung aircon kapag nasa na siya, kapag nasa yung temperature niya ay gumitna na. So observe natin. DIY lang dito sa bukid, kasi dito sa bukid bihira ang Euro mechanic. Kailangang mag DIY. Grabe, hindi ko kasi na-videohan yung problema nito eh. Makita mo talaga pag cold start talaga, halos mamatay yan. Pag success, halos mag zero na siya. Kailangan kapakan mo yung gas para magkano siya, 1000 RPM. Pero pagka mainit na yung makina, saka siya nagno-normal, pero namamalya pa rin. So ito, nung nalinis ko na lang talaga, linis ko yung ICB, WD-40 muna para kuskusin mo, paikot-ikotin mo yung ICB na yon. Tapos saka mo sirita ng carb cleaner para pantuyo yun at pantanggal ng mga langis-langis ng WD-40. Hindi ko alam kung tama yun. Hindi lang alam kung panlinis eh. Maya tingnan natin yung aircon kung magkakaproblema pa rin sa rough idle. Tapos kapag may problema yun, talaga throttle body muna kailangan linisin kapag rough idle. Kasi sa PCB naman, sa PCB talaga, pag sira talaga ang PCB, sabi sa akin ng mekaniko, kahit pa anong linis mo sa ICB, throttle body, at palit ka ng map board, map sensor, tapos yung PCB mo talagang palyado yung PCB, pagka talagang nagkakaproblema ka pa rin sa makina na regarding sa rough idle. Try natin mag-rev. Dati yan, pag nirev mo,
sakit niyan. Kapag nag high rev ka at may problema yung ICB mo, mapbot lahat ng air control valve mo, pag nag high rev ka niyan, diretso zero yan, mamamatay yung makina mo, ganun kadadala ang na-experience ko na sira. One more time. Wow! Amazing! Tingnan natin naman kung mag-aircon tayo ha. Aircon naman tayo. Ito yung switch ng aircon ko eh. Chok. Uy! Grabe. Ayos. Hindi bumagsak yung aircon niya. Kasi normally, oh, tumaas pa yung ano. Tumaas pa yung sa, oh, nag-normal pa talaga yung nag 1,000. Normal siya. Pag nag-aircon ako, binuhay ko yung aircon. Ibig sabihin yung ICB ko na pinalit, okay, tips lang. Yung ICB na pinalit ko kasi dyan na bago ko maayos to, kasi kala ko sira no ng ICB pala. Bago ko naayos to ngayon, yung ICB na nakasalpak dyan, binili ko lang sa Lazada. China yon, China. Kasi wala pa akong pabili ng German parts. Ngayon, hindi ko alam ba't ko pinaltan agad yung ICB. Ang diagnose ko noon, ICB agad na sira. Hindi ko alam na after ko magpalit ng Lazada na ICB, nakapako yung map boot na butas-butas pala yung ilalim, malalaki yung butas. Electrical tape ko lang yun eh para gumana. Yun pala, yung ICB ko na nakabit dito, hindi ko alam kung original yun, pero may serial number yun kasi. Hindi tulad nun sa Lazada, walang serial number. Tapos, may tatak din yung ICB na dating nakakabit dito. Pero sa Lazada, meron siyang tatak HD. Pero wala siya parang mga control number or reference number na nakalagay doon sa mismong ICB. So, ang ginawa ko ngayon, ang pampayo sa akin ng mechanic, ibalik ko yung, linisin ko lang yung dating ICB nakakabit dito at yun ang ibalik ko, sabi niya sa akin. So, sinunod ko naman yung mechanic. Yun nga, itong nangyari, nung nawala yung rough idle niya, nung nalinis ko talaga yung ICB niya, tapos yung naka-aircon, hindi na bumabagsak yung ano niya, RPM niya. Dati yan, pag aircon mo pa lang, boom, bagsak ka lahat eh, halos mamamatay na yan. So ngayon, ayos naman. Thank you Lord. Okay guys, bye. Tips lang sa mga pareho kong mga newbies. Thank you.